Siya. Yes, tutu lang o mga saba. Agad tido sa palahud. Meron sa lungan na nami ako nudra na watak. Yung na nawata na mga tagalapit. May alaga ka sila. Tsaka niya miniran ng Portuguese. Ayaw ko, wala, may ako mga misang at maskin. Sinamin sir, mga pumibay na ako. Naku na nga dadyo, mga napalay nung tumangin. Inalagay lang siya. Unian ba yun sugat tido sa palahud mga pagaryar. So tingin siya ka man ang malergo. Allah. Oo, ba? So tingin yung mga loks taro na miyato sila na palim to. Palim to, ang mga musir, na niyato yung mga Amerikano. Ay, no. Ito na yung piyakapon. Ada sila natin, sulindir. Nagito yun, miyasibot tingin na rin. So tingin yung mga loks taro na malasida niya, king palim to din niyato na. Una nung misingit na katagay tiro mga sabo, mga pagaran na panahon. Miyaga sa tingin na masa na mitido sa mga saba sa panahon. Nagito sumasa kadedogon sa mga saba. May ito sa mga saba, kurang sila sa mga budang, kurang sila sa kuda, na madagal sa mga korais, mga kapir. Bitiyo na buksa sa palahud, mga pagarihan, na tinunawat na digre. Ayan diyo, nagpiyasa sila na palahud, na tuyo ko laro. Madagal niya tayo na yung malag ng mga kapir. Ano mga sasait yung mga sakaba. Nagusin natin, midindig yung usiya midindig yung mga korais sa palahud. May oro sila natin na palahud, diyo tawat na digre, na may ako nutlakan. Sa kanaya media. Allah. Kung sila natin, ay ito na mauro sila na di, kaya kapag English siya ito, no way at tigin na no sense. Di sila pa katras sa panahon ka palaw, wala sila pa kabal, di ako sila nung kikukuda mga kores. Apalaya po daw. Ay ito tigin na mauman sumasala kung sila kasabit. Kailangan sila, may uro sila na nga palaw. Ada tigin mati na gumisar sa susakar makamamaman, napalay ni Porci. Allah. Doon natin natin nilas, palay din buma. Ako siya resbag sa panahon. Bigyan natin yung raka sa mga kapir, mga yahu. Sinja ba yan? Mga nalaw gawin, ito na po yung mga kuwan yan. Kuya siya, hindi nga tabot na maralaw. Kaya ka risbag, tingin na kalman eh, para sa din nga, sa kanyang meron. Ang mga inigalim na tigaw. Kung niya man taros eh, ay tinatigaw sila na palahud. Yan ganun, pabayin din natin siya, kaya kapako, ako pigang buda. Ay, tinamiyal nga man natin yung pangalo mga maranaw. Ito tinamiyal ko mga maranaw na Tangon piyaming milito tiyo sa marano, mga nga jamay lang. Dulu siya taga kapay, ako taga buti, taga munay. Taga piyaga po, lang ako talip mo sa rano. Nami ako masila na palahuda, doon natin nila sa atin. Doon natin nila sa panadimbo mo. May akarisbag siya na palahud. Kaya lang nga natin ito kalipiran. Ayaw ko na, ayaw di akal panawid yun. Kadap man ako din, nadaun ta. Allah. Ayaw din na, kaya lang ako panatigin yung mga kapil, natutin nila na mga tao. Ano din tinggal na extra ka mga punda boleh. Ada sirang ada. Yung matitingin na may asa gachwali na magda sa play. Kaya play niyan swali. Allah. Di tingin ni mamay beswali at tingin na ganda kanung na tingin. Targa nung tido ka may Facebook. Inaura kung tudugan mong. Pura kinong kising tama-tama mga marano. Kinong blito mapa-upload swali. Tinamil sa may sorta ko din. May sorta ko din na tibun sa mga sabo na tapi sisigatan ng mga marano. At kinong tudugan. Di apa man lagi na sa studio. Yung man na nga sa katarunang marano. Parang nga pa siya, si bro.